Welcome sa FeedPro TV, ang gabay pang kabuhayan sa larangan ng pagbababuyan. Hatid namin ay mga payo, gabay at tips sa tamang pag-aalaga ng baboy at mga iba't ibang kwento ng inspirasyon, pagsisikap at tagumpay. Isa sa mga layunin ng FeedPro ay ipalaganap sa buong Pilipinas ang kaalaman sa pag-aalaga ng baboy na malinis, matipid at ligtas sa kalusugan ng tao. Kaya naman nagbukas muli ng isang information center ang FeedPro sa bayan ng San Mateo, Isabela na maaaring bisitahin ng mga taga-roon at ng mga kalapit na bayan. Dahil sa advokasya ng ProNatural Feed Corporation at ng FeedPro Feeds, tayo ay nagtatayo ng mga information center para mapalaganap ang tamang pamaraan ng pag-aalaga ng baboy gamit ang FeedPro Feeds para sa babuyang walang amoy. Kamakailan lang po, tayo po ay nag-launch ng kauna-unahang information center po sa San Mateo, Isabela dahil na rin po sa pagpagtulungan po ng ating distributor na si Sergio Cunanan. Dito po tayo nagkakandakt ng monthly seminars. At dito rin po nila matatagpuan ang ating demo pen na kung saan pwede po nilang gayahin para may-adapt po nila sa kanilang mga babuyan. Asahan po ninyo na patuloy po kayo magtatayo ng information centers sa buong Pilipinas. At kung kayo po ay malapit po sa San Mateo, Isabela, maaari po kayong dumulog at dumalaw sa aming information center sa Daramuangan Norte, San Mateo, Isabela. Sabi ko nga, napakalaking pribilehyo. At isa pong napakalaking tulong po sa amin na distributor na mabigyan ng ganitong pagkakataon na maging FeedPro Information Center. So kasi sa ganitong pamamaraan, mas lalo po nating marireach out yung pong mga taong nagnanais na magtanong pertaining to our product na FeedPro po. Sa pagkakaroon po natin ng FeedPro Information Center, mas lalo po natin may papakita sa tao sa mga nais na mag-alaga ng baboy at gumamit ng FeedPro, yung pong talagang epekto nito sa mga alagain nating baboy. Sapagkat sa FeedPro Information Center, nandito po ang kulungan na nagkaroon po ng dalawang klasifikasyon. Isa po, mayroon nakikita po natin ang babuyang nasa sementado na siya pong traditional at conventional na siya pong makikita natin sa karamihan na nag-aalaga ng baboy. Dito na rin po sa FeedPro Information Center, makikita rin po natin dito ang isa pong klase na rin po ng kulungan na kung saan medyo moderno na po ito sapagkat hindi na po simentong ginagamit natin beddings ng baboy, kundi ipa na rin po makikita po natin na ang baboy po ay mas komportable at mas may mga activity po sila gawa na nagagawa po nila gusto nilang gawin, tatakbo-takbo po sila dyan na wala hong posibilidad na po sila ay masaktan. Kabaliktaran po yan kasi sa sementado. So, ang kagandahan pa nito na makikita rin ng ating mga nais gamitin ang FeedPro bilang pakain sa kanilang alagaing baboy na kung wala po silang kakayahang gumawa ng kulungan na ipa, pwede pa rin po para sa kanila ang sementado. Kaya lang po nga, sinasabi nga po natin na meron din po kasing parehong kanyan eh. May advantage at disadvantages po yan. Kung ako po ang pagpipiliin talaga, mas pabor po ako sa ganitong kulungan na ipa ang beddings natin. Sapagkat nga ang baboy dito ay mas komportable at hindi po pinaliliguan ang baboy dito. Kung sa po silang naliligo kung gusto po nila at kung sila naman ay masamang pakiramdam at giniginaw, nagpapainit po sila katulad ng ginagawa nito. Hindi po nagagawa ng baboy yan sa ordinaryong kulungan na kung saan ang kanilang beddings ay semento. Sa seminar natin kanina, natutuwa naman ako at naibahagi natin yung naging sikreto natin sa pag-aalaga ng baboy na nagsimula tayo sa maliit at lumaki po tayo dahil na po yan sa tamang pamamaraan ng pag-aalaga ng baboy gamit ang FeedPro. Na sa FeedPro kasi sabi ko nga natin, hindi tayo nalilimit sa pag-aalaga ng baboy. Sabi ko nga sa kanila na number one na po na pipigil sa atin yung pong baho na maaaring ilabas nito kapag tayo ay nagpaparami na at dumadami nating mga alagaing baboy.
Baboy. Sabi ko sa kanila na kapag feed pro ang ginamit nila, hindi mangyayari sa kanila. From 10 heads, and now meron po tayong mahigit kumulang 50 piglets po dito ngayon. It is a really good source of livelihood din po talaga ang pagbababoy. Sabi ko sa kanila, sa paggamit ng feed pro, patuloy pong lalago at kikita ang ating babuyang pangkabuhayan. Dito sa Feed Pro Information Center, sabi nga natin, hindi lang natin maririnig mula sa mga taong gumamit ng Feed Pro ang kagandahan ng ating produkto na Feed Pro. So, dito mapapatotoo natin ang bawat sinasabi ng mga gumagamit ng Feed Pro at tayo mismo ang magpapatotoo na ang paggamit ng Feed Pro ay lubhang napakaganda at napakagaling para sa negosyong pagbababoy. Sapagkat ito, makikita natin dito, magkakape tayo dito, kakain tayo dito, wala ho tayong magiging problema na mabaho ang kulungan. Sapagkat dito nga po, natural po ang lahat, hindi po tayo nagkakasakit dito dahil wala po bad bacteria dito, lahat po rito puro good bacteria. At napakagandang source po ng pagiging karoon ng magandang kalusugan. So we're not stopping, we will never will na mag-stop po tayo to reach out those persons na matulungan po natin sila, hindi lang po dahil sa na gusto po natin makabenta ng feeds or gusto natin kunyan, bagkus gusto po rin natin silang kumita na katulad ng nangyayari sa atin sa babuyan po natin. Buhat po nung ako ay gumamit ng feed pro, nawala po ang pagtatai. Maganda po ang nagiging recovery ng biik namin ngayon. Talaga pong okay po, hindi ko na po siya papalitan. Nagsimula po kami sa 5, ma'am, ngayon medyo dumadami-dami na, nagkaroon na rin po kami ng inahin at mga patining, nagpapatining din po kami, yung naging anak ng baboy namin, pinapatining namin, kaya sakita naman po, okay naman po, wala kaming nadamang hindi kumita, kumita po kami talaga, base po doon sa mga nakaraang pitch na ginamit po namin. Dati po ma'am, nasubok ko po lahat. Nasubok ko ang iba-ibang brand. Pero talagang hindi ako satisfied. Unang-una, yun nga sa baho ng amoy. Tapos sa pagpapakain. Ngayon po ma'am, sa Feed Pro, napakatipid namin. Tapos yung pag nagbenta talagang, yung kilo na inaasahan mo, tumatama talaga. Doon po kasi sa amin, hindi po halata na meron kaming babuyan. Dati po kasi, yung babuyan namin is marayo sa bahay. Talaga as in, maamoy nga, kailangan ilapit mo siya sa may daluyang tubig. Ngayon ma'am, yung pagka nagpunta kayo sa amin, yung babuyan namin, mismong kusina namin, labas mo, as in na yun, sa lutuan namin, andun yung mga alaga namin. Pag nagpapaanak ako ng baboy, 1 month kaming natutulog dun mismo sa tabi ng baboy. As in, hanggat hindi ko naiwawalay yung mga biik, doon kami natutulog. Doon ang kainan namin lahat kami. Nandun ang TV namin, doon lahat. Talaga, wala kang ano. Pagka may pumupunta sa bahay namin at nananahirin ako yung part-time ko, nagtataka sila meron palang baboy daw doon. Hindi nila alam na may baboy kami. As in talaga, kasi yung bahay namin hindi halata sa likod. Akala nila kusina lang, makikita mo baboy na. Andun na siya. Hindi nila alam kasi walang amoy. Wala talagang amoy. Sa mga hindi pa po nakakakilala at gumagamit ng Feed Pro, gumamit na po kayo. Talaga pong napakaganda ng feeds na to. Talagang the best para sa amin. Sa dami ng nasubok namin, talagang the best ang Feed Pro. Ang Feed Pro ay magbubukas din ng bagong information center sa bayan ng Kamalig sa probinsya ng Albay. Sa mga interesado, gusto gumamit o nais magtinda ng Feed Pro, maaari kayong tumawag sa mga numero na nakikita sa inyong TV screens. Para sa mga iba pang gabay pangkabuhayan videos, mag-subscribe sa aming YouTube channel. Hanapin lamang sa YouTube ang Feed Pro TV o pumunta sa www.youtube.com/feedprotv. Para sa matagumpay na negosyong pagbababuyan, gumamit ka ng Feed Pro.